Ayan, Kimchers, makikita nyo na parang naluluto yung binti natin. So, ayan. So, Kimchers, ayan, naglagay po tayo ulit ng another layer ng hair removal cream para sure na talagang matatanggal talaga yung balahibo. So, ayan, Kimchers, babalik po tayo within 3 to 5 minutes. 20 minutes later. So, ayan, Kimchers, makikita nyo na parang naluluto yung binti natin. So, ayan.